Gala ulit sa isim. Oo. 3299 lang. Pakita ko sa gusto. Tingnan ko, panregalo ko lang sa bata. 3299 lang. Techno Spark Go. Techno Spark. Ito na po yung tsura niya, sir. For sure makakabenta ka naman. Dito lang. Tapos sir, 64 gig na yan, 6 gig RAM, tapos Type-C na rin. Oo. Pang bata po ba, sir? Oo. Eh sir, good for gaming na yan. Magkano? Nasa 3299 lang, sir. 3299. Dual speaker na rin, sir. 3299. Ang size niya, sir, ganito ka lang. Okay. Nasa ganyang price range mo, sir, yung ganyang presyo, sir. Mga ganun. Maya-maya, babalik ako mamaya-maya. Sir, dito, bigyan pa kita ng mga freebies, ha. Oo. Maya-maya, ikot lang ako. Dito lang kasi lista ko naman, sir. Gusto po sa ito. Oo. Yes, sir. Sir, Four nine. iPhone 11. $24,000. Ginawa ko. Mahal pala cellphone eh, no? Tama na yung 32 lang yun doon. Pwede na yun. Eh, pambata naman eh. Oo. Hanap mo na tayo. Baka mayroon pang iba. Baka may mura-mura yung tigwa 1.5 eh. 5. Pero wala. Malay mo. Hindi na sumikot yung Nokia, no? Hindi na. Works right now. Sir, all brand. Vivo Autotech. iPhone, sir. Titingin lang wala. All brand naman. ito sir yung X9A natin, sir. Sir, binabagsak, sir. Binabagsak. Pwede nyo ibagsak sa matibay ang screen niya, sir. Naka 5G na kayo, sir, na 256 na storage, sir. Pwede nyo i-hack, sir. Pwede mong ibag, sir, naka-zero interest yan sa mga card at saka sa home credit, sir. Naka-instant 700 Sige, ka. okay na lang. Oo, sir. May mga Sir, open for installment tayo, sir. 499, baka pang regalo lang ang 499. Oh, regalo nga lang eh. Ito sir, 499 at saka 5499, sir. Tingnan ko lang. Okay.
Ito, sir. Sana all! Yung nakasil. Dating 5,999 less 500, sir. Yan, ako 700. Dating 5,999 less 1,000. 4,999 na lang. Sabihin mo din, sir, may nakasil. For 3,999 lang siya ngayon. 399 sa Vivo. Apo. Dating 5,999, 4,399 lang siya ngayon, sir. Ano na to, 64 na din storage, kagaya ng 4,999 ito. For 399, 4,000. 4,399. 4,499. Sige, mamaya na lang. Ikot muna ako. At sa bawat Guys. Maraming cellphone. Kaso nga lang. Wala. Maraming cellphone. Kaso nga lang. Medyo may kamahalan. Sir, dito all brands yung may freebies. Like Infinix, Realme, Vivo, Xiaomi, Poco. Dito all brands meron. Bronze. Ito. Ilang. 18 na rin. Ito. Regalo lang sa bata. Bali may pumalit mo dyan sir. Spark po 2022 kasi yan. May latest na 2022. Yung price niya, 3.5. Opo. Pero wala na yan sa ano. Ang pumalit wala yung na. 2024. Wala na. Magkano yun? Sasakyan din kayo doon. Boss DJ, magkano yung Spark po 2022? Ilan yung JP? Eh pagka malalayo. 3599 siya 3799 din. 3,599. 3,599. Ganyan din po. Pero 2020 po. Hindi na po ganyan ang ginagawa niya. Ganito na po. Ganyan na. Meron po. Saka fingerprint sa side po. Yung Spark ko po Anong na- ano to? Branch to? Spark 2024 Spark model. 2. Yung difference po nila, 664 tsaka 864. Ang meron Ito, kasi 7 ng tsaka yung 864. 2024 model, 3799 tsaka 3999. Sige, balik na ako mamaya. 3.9. 3.5 dito. Mayroon 3.2 doon. 3.2 na lang. Oo. Kamelos ka na. Ito. Pero mama, tingin ka muna. Oo, ano ba to? Wala ka may tigisan libo eh. Kami sir. Xiaomi pala ito, Xiaomi. Ano yung pinakamura? Ayun sir, meron tayo dun sir. Ako na boss. Boss, demo na. Ito po 5.5 lang saka 6.5. May 3.5 tayo. 3.5. 64 gig. Yes po. Tapos 3 gig plus 2 po yung RAM niya. Bali total of 5 gig RAM. 3.5 yun. 3.4. Sige, thank you. Pwede ulugan po ha. Kakash namin, kakash. Chart Vivo. Ano? Meron tayo sir, B29 5G, B29e, Y36, Y27, Y17 na sir, less 1,000, 5,999 na lang. Y02 series, 3,999, tsaka 4,399 sir. Sige sir, thank you. Doon nga lang, Chart. Mura ka doon, oh. Dito muna tayo. Tingnan muna natin lahat. Hey sir, owner. Okay. Yes sir, may Price. mga promo mga units sir. May mga discount tsaka may discount. Units na nagagamit sir. Pambata lang eh, pambata. Yes sir, naka less 500. Ay 490 na. Ito naman, 6990 sir, naka 128 gig ka na sir. Saka, anong brand ba yung prefer?
Meron kami sa... Naghahanap lang na medyo mababa kasi pambata lang naman. Okay, sir. Meron kami, sir, 3,999. 3999. Bago sa sir. Sige mamaya, babalik ako pag ano. 3999. Wala na. Card. Globe pala yun. Mobile work. Po Reno. Wala na. Thank you. Balik ka tayo doon. Mora doon. Mora doon, no? Oo. 99. Ay, sir, paano kaya may smartphone? All brand kami dito. Redmi Tech 9 Phoenix Xiaomi. Sige wala. Ano yung Phoenix doon, sir, do? $499. Phoenix 7 3699 oh to 6GB 64. Richard, doon tayo. Spark din. Axis. Ano, Airtel smartphone. Ano ko pinakamababa? Gano? 3.5 ko. No, Airtel. Ang regalo lang sa bata. So, magkano siya na? Just 3 plus. 3. Budget na lang, sir. 3.5? 3.5 na. 3.5. 3.7. Ito for 3. 2.5 Okay, mamaya balik lang kami. 3.5. Samsung. Samsung. Gusto mo? Gusto mas mahal. Mahal yan. Mahal yan, Samsung. eh.